Hello mga kabay, mayng hapon kaninyong tanan. Karon dunan usab ako'y i-share sa inyo na usa ka idea para hibaw-an nato o malalaman natin ang password ng wifi ng ating friend. For example, tayo ay makikiusap sa ating friend pwede makakonect ng internet connection sa inyong wifi kahit ngayon lang kasi importante meron akong isi-search. So ang friend mo ay okay lang, so pinakonek ka pero sabi niya ako na lang ang mag-type ng password doon sa cellphone mo, so okay ka lang. So ibinigay mo ang cellphone mo sa kanya para lang makakonect sa wifi niya. So, ang aking ituturo sa inyo ngayon ay kung paano malalaman kahit nakakunik ka, hindi mo alam kung ano ang password, diba? Kasi ang friend mo ang nagtatype ng password doon sa cellphone mo. So, ngayon, ang aking ituturo sa inyo ay kung paano malalaman ang password niya. So, dito lang, punta lang tayo sa settings. Simple lang ito mga bay. Kasi madali lang itong gagawin, malalaman natin agad kung ano ang wifi password ng friend mo. Okay, punta lang tayo sa settings ng cellphone mo. Puntahan nyo lang. Halimbawa, pindutin nyo ang wifi. Halimbawa, itong wifi ng friend mo, ito siya. So, pindutin nyo lang. Ayan. Ito lang ang makikita mo sa pagpindot mo sa wifi ng inyong connection sa friend mo. So, ang dapat nyo gawin, i-screenshot nyo lang ito. Depende sa inyong cellphone kung paano nyo i-screenshot. Bahala na kayo. Pero itong sa akin, ang hirap. Okay, kasi hindi ito latest. At least, na-screenshot ko na. So, pagkatapos nyo itong na-screenshot, i-save nyo lang, i-crop nyo, at i-save nyo sa isang cellphone nyo. Or manghiram ka naman ng ibang cellphone kung isa lang ang cellphone mo. Hiramin nyo naman ang cellphone ng isa mong friend. Bahala na kayo, basta ma-save nyo itong QR code. Pagkatapos nito mga bay, tanong kung bakit natin ito in-screenshot ang QR code. Kasi itong QR code ay naglalaman ng password at ang lahat ng information ng kaniyang wifi ay nandito sa QR code. So tapos na ang ating ginawa dito. Pagkatapos, mayroon tayong i-install dito sa Play Store. Dito sa Play Store, i-search nyo lang ang QR and barcode. Itong application na ito mga kabay ay ito ang gagamitin natin para makascan tayo sa QR code doon sa ating na-save kaniha sa isang cellphone natin. So, i-install nyo lang. Antayin yung ma-install. Itong sa akin ay na-install ko na kanina. So, i-open ko na lang ito. So, ayan. Pagkatapos kong na-open, so, entayin lang natin. So, pag na-open nyo na itong barcode and QR code scanner nyo, ihanda nyo ang isa nyong cellphone at ang kailangan nito ay itapat nyo lang ang inyong cellphone dito sa scanner na ito. So, ayan. So, dito, kita nyo na, di ba? Nakita na natin ito ang kung anong pangalan ng kaniyang network or kaniyang wifi. At ang pinaka-importante, nakita natin dito kung ano ang password ng kanilang wifi. So, ayan. Kung gusto nyo itong hindi nyo makalimutan, i-copy nyo or isulat nyo sa inyong mga papel. Iyan mga kabay, nalalaman na natin kung ano ang password ng wifi ng ating friend. So yun lang mga kabay, at sana
may natutunan kayo sa aking video ngayon. So yun lang mga kabay. Sana sa mga baguhan na hindi pa nakasubscribe sa aking channel, ito nga pala ang aking channel, Aris1 TV. Please subscribe kung may nakuha kayo or may natutunan kayo sa akong video ngayon. At pindutin ang notification bell para ma-notify ka kung may bago akong mga video na i-upload. So yun lang mga kabay. Salamat sa pagtanaw. Thank you for watching. At ingat kayong lahat. God bless us all.